Sagodayin nga ti surat ti pagkasalitaan ni Kristi Ganapoluan, First Love, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tanakigtutak, idi ta, pagunyanak manong nemi, ti kaopisinaak. Huy, abay nga di mangikaso. Ha, Kristi? Gina. Naunag maninti. Isumot na gaya. Saan ka mangikaso? Gabota, adamanin mat-matam nga picture. Daan mo data nga picture na. Kaya naman. Gura ka, ayawat ko na lang. Hamong sabsabro, na nakasta, baka mapikis. Awanin ti sa wali pa nga picture kung saan lang ka na ito. Daan mat, guwapo mat ka lalaki. Sinda ito ni Alex. Sino ni Alex iti biyag mo? Apag daon na ito Kaano ito? Anang nga taon iti? Hindi pa lang 16 na. Muna taon mo itan? 27. Di 11 years in. When? 11 years in nga sangko ng ita ni Alex. Kasi nun ni Alex kang ka. First love ko. Sa dinong itantihan na. Urorahekso na. Pinatas ko ang sinapol. Ngayon sana ka nagbaligin ng sapol kayong kuhana. Itapadasag ng urorahin. 11 years, di mo nakikita. Di kahit mga sawan, adun tinapasamak, kabayatan nga, hanggang nakita. Data ka titirason, no, aping nga, adun kita agar-arim kang awang pulos ti aklunan. Owen, ikabuta, nilang Alex di patpatik ko. Kristi, linuloko ti pampanutem ng araramidem. Kasanon no, natayan dita nga lalaki. Agbarbarik na kanya kasi bibiyag. Kasanon no, adaanan ti asawa. No, 16 mo, idi, 16 naman, nagkaradwaran ka ti high school, di 27 naman itan. When? Di, mga no, hindi pa lang 25, o no, 24, 25, 26 ka asawa na. Agbarbarik na kanya agsubli to kanya. Kasanon no saan to agsubli? For how many years pa Kasanon no agtawon kanto ti 40 ket sampai nga nagsubli. Di balasa nga tulat ta. Minamuuyong data Kristi nagsayang sayangem na kiti anak ka adu nga panawon. Mangpili kan kada kiti agar-arim ken ka. Imposible nga awan la pulos ti mariknam nga ayat kada ti maysa kada kwada. Siya na kami imposible neta Minamuuyong ti riknam. Agay katilalaki nga di mo na namain nga agsublipay. Nga agsublin to mga spagadigan saanin nga nawaya. Jesus ay nagpintas, nagmayat, nagragsak ti maadani ti kayan ayat. Kasano karagsak na? Ano anat narik na ini adakay pa ilang kini Alex akit ista. Uya po advice ko kay ganati Kristi. Hindi ko mapailang rinugyam nga linipat dahil nga Alex. Awanen, saan itong agsubli? Pupuutim di sa ok, nung agsublin do, ken makitam to, adalaki di asawanan. Agawid ako dito balay kalpasan nga rimwara kong iti opisina manong. Siyempre, natanong ko datatang kininanang. Kinabod nung na siyak tiburudak kada kami nga talong nga kapsat, kat siyak lang ang taon asawa na. Siyak tinabatit sidong datatang kininanang. Nga kang kanayon damat, irang-irang kanya. Nga mga klo na kung hindi may sa kada kita gar-aram kanyak, tatno kita kastakit makiasawa ako. Saan nga maigawid ti panag idadating panangnayon, panakanayon ti tawen ko. Idi mangmangan kami manong na iming palagip manin ni tatang.
Mamam ni kwa. Kasinsin mo nga lusing. Kasinsin ko lusing. Karadrador na lang ti kay college. Kaya naka-schedule ti umay nga lawas nga agkasarda ni ti boyfriend. Kin marulang taon na. 21, 22. Inito ta si ka anak, 27 mo. Ito no, makano, ito nag-birthday ka sumarno ka na ito nga taon, 28 mo ito. Ano nga ti mabaling ko tatang no aumat eh. Mangikasar ka niya. Kasi sino nga min ti kayat mo, karigit ti duwang nga napingat nga grebal. Sino tayo, da Noel ka ni Marlon. Baka madamdama, dan tumanin ti ba sa kadakwada. Kabuta muda ka, intun bigat kat awon opisina, miso nga Friday nga may nakapaspasyaran. Di na maoma. Imbaga rarod katakwadan nga awon namnamad. Datat pagkunam anak, nga talaga nga napudnot panagayat da. Mangpili kang kadakwada. Ni Noel, okay lang nga kami. Ni Marlon, okay. Agpapada kayo nga daw trabaho na. Manaksid ko maano, awan trabaho na, kat maalangan mo nga magkiasawa kat awan trabaho na, kat sikat di babae. Dadang, no talaga nga naikari nga, agbakbakita kabalasan, mapasamak na ita. Dedya ka di pa ilayang nga Alex, iti adda iti pusom, kaya po, linuloko na ita. Kasano ngamin nga nagpukaw, kasano ngamin ti panagsinayo, kasano nga minti ang napasamak nga napukaw ti komunikasyon yo. Nistorik man nga kayo daya. Dati nga min panagakar-akar tayo ti gapuna. Namin duwa tayo nga nagakar, manipuli ko. Damo tayo nga panagakar, datat gapuna no apay nga bigla awanan ti komunikasyon mi. Mabaling nga, naamon na no sa dinutayan ko, napan, yung imakar tayo matmanin. Anak, sa mo nga pagpambar, data panagakar-akar tayo. Tanang harod kat awmat ti pernamenteng mabarintay nga pagdisuan nga daga. No dito laing na dito mauna na ta nagatang tayo dito nga dagan. Dedi muno na agad handabat ilako. Into nung masapul min agad mabalin yung tutu pumanaw ko na di pumanaw tayo. Gabot na masapul da di damat ilako kuma. Iso nga dito nakagatang tayon. Iso nga dito tayon. San dito umakakar? Ngam saan nga mo ni Alex nga dati ito'y. Da sinapul na kangata. Anak, saan mo nga urayan pa iti taong nga, saan mo nga namnamahan pa yung agsublikan ka? Kaya no urayan no agsubli kita tan tumanin ko nung lakay akit baka adat tumantin asawa di Alex. Mamatpat kan tumadata first love never dies. Si kalagkas ta anak. Tatangan na mabalin ko, katsak mabalin nga, gayat ti sabali, nilaing Alex, tatang, nanang nilaing Alex, alawan, sige, isok ko na. No, talaga na karika, bakit nabalasan ka na, maraming mo. Tudno ti kunak, ngayon panangilaw-lawag manong nemi, gabo ngamin iti, naminduan nga panagakarmi ti pagyanan. Iti address amo ko namanong. Iti may sa nga ili sadya kami nagamamu kaniya. Alex, saan kami man nga nagkaraduaran iti elementary nga nagkaraduaran kami iti high school. Mani for first year, aging ganit iti fourth year. Idi adda kami iti third year high school manong nemi adda idi nagkinaawatan analimad dagiti puso. Holding hands, ada dagiti kundaway ng akbayan na kadidi fourth year kami manong nemi naramanakon dagiti big na iti pa nag-birthday ko idi manong nemi kadeta nga tawan happy birthday sweetheart kagadan manong nemi iti panangamal na kadagiti bibig ko iti umuna agon daway panangamal na panangnanam. Kadde di Valentine's Day, kadde di porcher mi manong nemi saan langin. Nga apagapaman nga agek, no diket napaot, naprusan na payan ti barokong ko. Kurang nalaingin manong neming ited ko ti amin-amin ko. Kadde di naggraduar kami manong nemi, iti high school. Bigla manen nga, bigla nga, imakar kami manong, emergency.
Wen, ngem sakbay manong nemi nga imakar kami, nag-date kami muna. Napang kami iti di baybay kada di nga malem. Dito nga nakaragraksak kami manong nemi. Naging kinamatan kami, nagsinsinnayo kami, naging narakop kami. Kunakeng kuana hindi. Alex, siksikan tulaeng di tagnanayon. Oris siya. Oris ka, Kristi. Siksikan tulaeng. Awan to, iti makaatipa ka data. Ayat nga napudno. Gabuta, nasapa nga nainaw, nasapa nga nagrangpaya. You're my first and last love. Kunay di, kasta Ahmed, Alex. You're my first and last love. Nga dyaga mo manong naming nga day din tinaudi. Nga panagin narakop, panagin nageken, panagkita, panagsarita mi. Ini bagbaga ni tatang rupat ko di kiti arwatek, di kiti kamit ko manong nemi agur oren tiluag lugan nga pagiluganan mi kadagi di kamit. Tang, nang apeng umakar tayo. Intay umasidaga mismo iti pagadalam. Iti syudad tayo. Ada nasara kami nga pagidistuhan tayo iti balay tayo sa jay nung mampesad nga ilako ang upaan tayo. Pasidig tayo eskwela walking distance. Siyempre, college ka, di kamin. Ano nga barang pagaglugan ti jeep dito, nga mapanjay sa syudad, sa kanduman na nag-tricycle nga mapati eskwela. Iso nga, sa jay tayo nga gyan, tapos nga walking distance lang, no mapagagbasa. Kontak-kontakik, idi manong name ni Alex, ti cellphone na unattended. Alex, saguni ka na, sumungbat ka na, Alex, sumungbat ka na, Alex. Gabatasan nga sumungbat manong name tineksak, Alex, umakar kami. Itid kuntuking kat address ko sa Jaya, syudad, asidik iti eskwela. Sabi ko mata sadya kang agbasa tapno kita sadya ito't pagbasahan tapno tuloy-tuloy nga kita ta may mesa ng eskwela kin may mesa kurso kumat alain ta nga mawampulos ti text message na nga text back naman nakadanon kami ditoy nakaipatakder kami ti balay ditoy manon ni nga makarami nga pulos nga saan ko nga nakuntan nagsubliak manong nemi itinaggapo nga ili sinapol ko na panag nagsalsaludsod iti namay ka barangay idi nga nangig ko sa dino nga barangay astig matlaeng di barangay mi manong awan ti makaibaga igem ko ti ladawan na ama mo yung detoy ni Alex ay edya ka mo anak ko ading ama mo detoy ni Alex ay saan manang ay manang ama mo detoy dito nga barangay nagtagadtoy nga barangay detoy ni Alex detoy ay, awan amamok. Nagsubli-subli ak, idi manong naimi ngem talaga nga awan. Egin ka, nga ado di kita aram kanyak, kapantak ng estudyante, di pa nagbasak, iti college. Nga mawampulos manong naimi ting kaso kida. Egin ka, di na pupuutan nga nagturpus akon. At da idin ti trabaho, manong naimi, idi umakar kami manin. Datan, papanan tayo manin. Masapul dali at daga nga nagdiswanin ti balay tayo, anak. Narakrakan na ti balay tayo? Haan, isublidan to kanulatan na din nagastos tayo. Tayo isot aramatan tayo, nga mangharamid ba lang ti bukod tayo nga balay. Ada na saraka kung gatangan tayo nga lute, sadya din ti pagbalayan tayo. Po na matin, tanamin ato tayo, nagkakarakar, namin tuwa pala nga. Naging kawanong naming asang ko na pupuutan ti alisto nga panaglabas ti aldaw, tawen. 27 years old kon manong. Mangnamnamak pa ilain. Dadapay lang kanyak manong nami dato kakaisuna nga ladawan picture ni Alex nga numanin kit iruwar ko iti wallet ko kit matmata. Alex, sa dinno itantehan mo. Kaanon to ngagkita ta. At ang ka dinasawam. Sa mga natungpal ti karim, in karim hindi nga
siyak iti first and last love mo. Agas mo ti panangikarikan ka. Alex, saan ako nga gayat pa iti likodan nga doon iti agar-arim kanya. Hururayan ka, Alex. Nagpakita ka kuman. Nagpakita ka. Pinashare nakmanen ni Noel manong Nemi. Noel si kamanen? O hendak tumauma. Noel jak ka di matimbaga ken ka. Ngawan ti mariknak ng ayat ken ka. I'm so sorry. Paging kakarik ito. Ore kasanok kabayag na nagsubli-subli ka. Saan ko maibawing tiriknak iti sa bali. Aday patpatig mo. Aday patpatig ko. Hindi pa ilangan da kami di high school. Isa doon ng artiyan, ayan na ita. Tsaka mo. Nga magparparik na kanya kadumdeng to, ti pa nagsubli na. Kasano no, asawa nan? Mangnamnamak. Nginawaya pa ilang iso na. Kasano no, tayan si bibiyag ni Alex. Baka ama mo, nakikita. Dito tala dawan na. Hindi 16 years old kang pa lang. Natayan. Kasun pa na ka mo? Natayan, nadisgrasya. Kasun pa nakadisgrasya na? Basta, nangikoy ti radyo, nadisgrasya. Alex, tanda tatapilya doon, di ba? Jackpot yan. Noel, nagbambanog ka laeng. Talagang asaan akong agayat iti sa bali. Gadoan niya timbaga kini Marlon manunimi ay kini Alex kastamat timbaga kini Marlon iti ta sublatan nagmat ngumay pasyar. Marlon nagbambanog ka laeng, agbambanog kayo laeng. Doang ang tawanan ng agar-aram ka, di ba? Wen, nagrigat ka nga ron nga mapasungbat. Gaputasan ka ito nga sungbatan ti Wen. Hindi pa lang yung bagakang kagadsyakon kayat tiya kayat. Maminsanak lang kayat. Kastan sa nagpeso, luwan nga tawan, isuna. Isarding kun sang nagpeso. Talagang isarding mo. Sige. Nagrigat ko kayam nga sursuruan nga ayatan nakdata puso. Kadagpeso manong name nagsarding hindi kiti dua. Ay, jakbatan mapuputan jakbatan na mabagmatan siya nakita na kiti dua nga napingit kang gar-aram ha. Kriste. Tatang na siyat met. Nagsarding na nabanugtan. Sa ita, awa matin na maori ko mga aram manang kanyak. Ori ti pisina. Amuda. Nga, ibi mo ito ti puso. Parte asinuman. Tama minsan lagay at tata. Lala. Desisyon mo na tatak bakit na balasan. Awan ti ba arabit bikin nanang mo. Iti may isang aldaw manunay nagkuyog kami kini Gina nga napani ti mall. Anya nga tanong, kwasi ka. Magmagnata, agsasalita ta, tunong kong ada mabanggam nga lalaki. Gayam, isut kagasat mo. Gayam kit ni Alex ko naman. Ni Alex. Awanin, talagang awan na dyan lalaki. Pag pinustahan ta ko nakita. Speaking of Alex, makit-kita mo ka dire, eh? Di ko matgatang hindi ka, agpilpili ka na kiti kalukong. Agkalukong kipis. Abi sulay din na Alex. Iso ni Alex. 11 years ago, 16 na pala ita, at 27 na. Iso na tatilangan ni Alex. Inruwar ko marong na yung picture. Kitam. Saan? Ubing na ita, lakay na dyan. Una tadimak kaila, na yun ang taon nan. Ni Alex. No, ni Alex kang peso na dyan, apian niya palit ururayam. Yung kakaroon na natin na. Nagtatrasak ni Masadik Manong. Alex? Alex?
Sika na, Alex, di ba? Ranta naman ang naimit umandayo. Alex, mabiglang. Alex, please. Hamong ibagang saan ka nga. Hamong ibagang saan si ka ni Alex. Gaputan si ka ni Alex. Nagdumog man. Christy. Oo, magkita mo. Nasaan nga si ka ni Alex? Di mo kumaamot. Tinagan ko Christy. Alex. Apay. Apay nga din nagsinapol. Sinapol ka. Ngayon, awan kayo matin. Apay nga saan ka makontak? Apay ka din tinawagan. Saan nagpanagbalbalo ti SIM card ko manipod idi? Idi tumasadek ni Gina. Christy, iso ka di? Awan, Gina. Alex ni Gina, office mate ko. Hi, Gina. Hi, Alex. Nukasta si ka nga talaga ni Alex. Wow, ang gandang istorya. Agora ka. Dati gayam ko, single pa lang, virgin pa lang, dipulos na gayat. Idinto taado di kiti nag-araram kang kuwana. Sika nga, dasawa mo? Makita ang Christy. Ang makasumbat. At dasawa nan. Iso nga, ahon siya serbi na nga nakita misunan. Ha? Nagururay ka taon kasi iskan na. Let's go. No, Gina. Mambaling nga di Gina, please. Sorry kahit ko nga makapagsalita kami kini Alex, gandagta kami. Di kawitak nga ro din. No, dapat sa gatangan, di tuloy mo manggatang. Sa kanto agawin. Sige, friend. Alex, ha? Musaksak na ito kayong ko, ha? No, adda asawa mo, na mo yung lulbod. Baga madda asawa mo, tatungan na magnamnaman, dahil ta, Christy. Siyak tinahawis kang kuha na iti may isang restaurant, mano. Di mo sinumbatan na tayo sa lutsod ni Gina. Taapay, langak ka din tatasawa na. Di sa lutsod kat saan nga masumbatan ba ba hindi sa lutsod? Waiter? Sige, mag-order kami. Nimbagak manong namin ti kayat ko, kastamat ka ni Alex, kalbasan nagpinahon na kami ti waiter. Abi nga di ka makontak, kalpasan di pa nagsinarak nakaragsaktang inti ikit di bye-bye. Tayo bagak kumakeng ka, nga umakar kami, biglaan nga umakar kami. Inte-text ko keng ka, nga, ited kunto keng ka ti address ko kunak. Iti makadanon kami, in-text ko keng ka ti address mi. Abi nga sang ka ngimay. Didi, panagkuyog ta nga, napaniti bye-bye. Iti pa nagawid ko. Diyak napupuutan nga naregreg ko ti cellphone ko. Ana? Iso nga ore aramid akidi. Saan ka makontak? Kan saan ka mat makontak? Diyak may kabesa ti number mo. I'm sorry. Napanak iti lugaryo, iti balayo, awang kayon. Awan ti makaibagan sa dinot imakaran nyo. Sinapsapol ka, Christy. Kadagi di pag-uumungan na kita tao, sapsapulan ka. Oris na din papanak, kumit kita, kadagi di babae, baring konak numapasamak, makita ka. Nagrador ka. When, nagtatrabaho ka. Inutoy. Imbaga na. Sika. Talo lang ako rusing tinagbaitan. Tipang opisina amken, tipang opisina ak. May mesa nga lugar. Ngem, kananak mat ngumumay dito mall. Ngem, api nga talang makita ka. Mabalin na, dahito ito dingal daw. Akita ta. Noong pa asawa, girlfriend siguro, sa anak nga nagkaya.
Saan akong nga nagayat iti sa bali. Katsika, ano na nga siya, Jack Pulos nagayat iti sa bali. Kas nangigmuki ni Gina. Ibaga mo nga, andan asawa, tapos sardan na kan nga sapsapulin kin urayan dati gayim ko. Kat nakadado na kit agaraan kin kuha ng paayan nata. No kasta, siyak na ti sinapol kin uray mo. Nagsinapulan ta, naging inuray ta. Dito lagayam mo, ti pagsabatan manin ti dalan ta. Do you still love me, Alex? Forever, Christy. No sambit lang si ka, sa anak langin nga agay-ayat. Ure siya, Alex. Oh, Alex. Oh, Christy. Hindi ababa nga panao manong naming da kami matlaing. Tinagkatuluyan, iti first love ko. Iti first love na. Wan manong. Kat siyempre, maragsakan datatang kinanang ay, di padamag ko nga nasaraka ko ni Alex. Kastori tiragsag da, ido umay damatin mga asawa manong. Kamuot siya na nag-asawa matlaing ti anak mi ko na. Da kami, tinag-asawa, nagkatuluyan, manong nami, saan kami nga nang ipatpatag ti balay mi, di kat pinatakala pa da pindas mi laingan dato'y balay mi, nga ipatagder datatang kininanang. Kaya dito'y, nga nagayam, nagsisinutil, digit talo nga anak mi. Dua nga lalaki kan may isang babae. Kadananan kinitatang manong nami, iti mga awil kada kawada, nagiti apu ko da, no maapangkam ng padpada, kini Alex, iti pagtrabahuan. Dahito nga ron, ti pagkasalitahak manong, kadagyaman naglaunay ti anos mo nga nang ibasa, kinlaing mo nga nang tadbiyag, at sabi ko ma, nadaman na ibatik nga adal, liwiliwak ang pagsanamingan ti biyag, kadagiti patak nga nagbuyak at nagdingig. Ito nga radagyaman nga pagaya mo, Christy. Thank you, Christy. Dilagayam. Nagsabat mo na dala nyo, ya? Naging inuray ka da, nagsinsinapulang kayo.